Maria, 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 Maria. So hi, we're back. As you've seen sa previous video namin, madami ang dumating na sealed albums. And ayun, so open natin yung Boys B. Syempre hindi na kami makapaghintay na i-open, like hindi na kami magpapalampas na ano. So ito yung Manse Ira. Manse. Ano bang kanta nila dito? Manse, OMG Rock. Ano pa kasi iba? Check mo. So, yeah, aansil na natin sila. Yeah, oh my god, yeah. Ano pa yun dito? Ramahe. Ra. Boys B album. Sino ba ilang? Andito pala yung fronting. When I grow up. When I grow up, Diba? Manse, Super love oh din my namin God, yung... Chara. Paano na kasi yung fronting? Tapos yung when I grow up. Basta yun. Alam namin pag narinig namin. Check mo nga. So, ito yung outbox. May mga maganda pa yung outbox. May playlist dito. Yak, hindi ka naka-premium. Baka pa-sponsor naman ang premium mo dyan, no? Ito ba ito? Pina-form nila to sa Japan Agina Tour. Diba? Hello. So ayun. Ayong malaman. So yan. So unahin natin yung Hyde. A Hyde version. Oh my god. Kinikilig ako. Sick version niya. Ito yung Hyde. Ay, sad lang na medyo faded na yung sa side na to. Well, matagal na kasi. This was released on 2015. 2015 siya nililist. Ayun na. Oh my god, sobrang baby boy pa nila dito. So, ayun. Ay. I-play natin konti para. Boys Me. So, eto siya pag in-open. Aray! Ano to? Ayan. Malipis lang. Photo. Okay. Ano ba to? Ay! Alam agad kung sino yung photo card. Kasi So, may wait lang. sign sa likod. Kasi may sign sa likod. Ano ba? Oh! DK! So happy. Alam niyo naman DK bias ako, di ba? Ang cute talaga ng mga Polaroid pa nila na ano. Wait, ayaw mag-focus. Yan, basta si DK. Nakuha natin si DK. Manipis pa yung photo book nila, no? Scan pa. Cute! Baby pa ni Wono, oh. Ooh! Si Dino! Si Dino! May service ka ng baby Dino. The long hair Johan. Low hair pa si Johan, no? Ang cute-cute ni Uzi. Ano ba yan? Super love. Oh my God! Ala, ang hot naman ni Mingyu dito. Tignan mo. So, silang tatlo. Ah, grabe. Look. Oh, gwapo nila. Ala.
bebe pa sila dito. Ah, ito yung ano ni D8. Ramyun hair ear niya. Gosh! Gosh. Isa lang photo card nito. So, ito. Then, Ito yung... meron siyang postcards. Per unit to, I think. 544. Walang sila dito. Ito si Dino, si Woozy. Hindi to ba season ito? one. Ito random lang. Like, tingnan niya. Pero ito per unit na, oh. Ito OT13. OT13. Ayaw mag-focus. Pakita ko naman. Tapos yan. Hip-hop unit. Vocal team. Hindi ba ganun talupisi? And performance team. Cute! Stickers. Meron din tayo ng stickers. Ang cute naman nila. Sana magaling ako mag-Jordan kasi hindi. So, I'm a leave it. Hindi ko siya gagalawin. Not unless itong dikit ko siya sa somewhere. CD. Then, yung CD. Cute! Show them. So, yun. Isang photo card lang pala yun. And we get DK. So, I'm Then, happy. meron pa. Ang cute nung... Poster. Poster na nila. Alam niyo yung ang chick nung ano nila, poster. Family tree ko na. Puno ba ito? Tanga, mapa. So, ayun yun. Ang cute ng poster. Para siyang mini, ano pa, ay, hindi siya mini action. Para siyang scrapbook. Mga parang Polaroids, gano'n. Tada. Yan. Cute. So, yan. Yung 6 version. Ito yung 6th version. Sick. I think ito yung medyo dark konti. Like, medyo lang. Dark na. Dark nga. Literal na dark kasi madilim. Sino? Naguya? Wonwoo! Oh! Oh my God! I'm so swerte. We're so swerte. Oh, shit! Ay. We got one more! I mean, hello! We got the twins! Ah, super love! Ang ganda ng pools! Mama! Oh, wait. Sana ibalik ng Pledis yung ganitong theme ng photo cards. Like, yung mga Polaroid. Oh my God. Ah! Gawan mo in DK. Show me. Yung original again. Cute! Alam niyo, gusto ko pa frame yung mga ano nila. Postcard. Kaso ang mahal ng frame. Ito. Ah, yan. Baka yan yung diary. Cute. OT13. Puro OT13 to. Baka random. Actually, hindi ko alam. Last year lang ako naging carrot, so I'm not sure. Ito. Puro OT13 siya. Ang cute! Gusto ko pa frame lahat. Buksan natin lahat ng albums. Teka, tinitignan ko yun. Ang cute! Diary pa. Ng diary pala yung sa ano. Yung photobook. Baka meron din to. Puro photos to sa photobook. Tignan niyo si Dino. Sobrang baby pa ni Makan dito. TK. Yung drawing na nahuhusy. Ano to? Back? Beef? Nag-grill? Ang cute. Tingnan nyo. Parang siyang diary na journal. Ang cute to kasi may photos pa. Baka ito yung mga Polaroid. Ah! Jigyo! Mingyo tsaka si Uzi. Yan. So, ito yung stickers.
Wait, should we open another one? I think open na natin lahat yan, pero upload ko na lang siya in different times. So, yeah. So, ito yung nakuha natin. Yung poster. Ang cute! Wait, sobrang love ko tong concept na to. Wala pa akong napanood na Boys Be unboxing or anything. So, nakakatawa. So, that's it for the Boys Be album. So, meron na 17 karat, hindi pa dumating. Boys Be meron na. So, next yung first 11 letter. So, yeah, see you. Please like and subscribe. Bye-bye.